Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pag-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Isa namang ETUlay TLE Extended na hapon po para sa TLE9 EPAS. Para sa afternoon ito, para sa hapon na po ito. Wala po muna si Tutor Robbie dahil alam na natin, pure energy yun si Tutor Robbie. May taping po siya at hahabol lang din po siya mamaya pagtapos ng kanyang taping. At magandang hapon po sa inyong lahat, aking mga ka-grade 9 students and teachers. At nakikita nyo po ngayon ang ating extended family sa TLE. Kasama po ang ating mga mentors at mentees. Lumalaki na po ang pamilya ng ETUlay TLE. And para sa hapong ito, alam na po natin, ito po ang ating mga grade 10 specialization. Kasama din po dito ang grade 9 EPAS. At kasama ko po again si Tutor Robbie para sa ating Electronics Products Assembly and Servicing. That's every Friday po, 3 p.m. to 3:40 p.m. At bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong magpasalamat sa aking school head na si Mr. Leo B. Asilo, sa aking department head na si Ma'am Rosinda Esundong sa TLE Department po. And for this afternoon, ang pag-uusapan natin ay nasa quarter 1, week 6 na po tayo, di ba ang bilis? Nasa measuring instrument na po tayo, analog multimeter, ammeter, and voltmeter reading. Maraming salamat sa aking kasama
partner at katuwang sa TLE9 Extended Tutorial na si Tutor Robbie dahil siya po ang ating module writer para po sa hapong ito at nanggaling po si Tutor Robbie sa SEO Las Piñas. And for this afternoon, ito po ang ating mga objectives. Quarter 1, Week 5. At habang nagbabasa po tayo ng mga objectives, gusto ko pong mag-good afternoon. Batiin ko pong aking mga grade 9 students sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Kumusta kayo? At sana ay nakahanda na inyong mga papel, kwaderno, mga papel, o mga paper and pencil para po sa ating afternoon session dahil kailangan po tayo magsulat ng konti para po sa ating pagbabasa ng multimeter. So, at the end of our tutorial, you are expected to identify the different parts of the meter scale, interpret the meter reading of voltmeter and ammeter in an analog multimeter, and appreciate the different functions of the analog multimeter. Ayun, di ba? Last Friday, napag-usapan natin kasama si Tutor Robbie ang pagbabasa ng analog multimeter. Pinag-usapan din natin ang parts ng multimeter or ng analog multimeter at atin ding we compared the digital multimeter and the analog multimeter. Pagkatapos, tiningnan din natin at nag-practice tayong magbasa sa meter scale. Diba? May ohmmeter ang ating binasa. Ngayon, magkakaroon tayo ng review. Handa na ba tayo? Sige. Titingnan natin yung mga sagot sa comment section. Maaring hindi ko mabasa lahat ang inyong mga sagot, but don't worry, alam kong sasagutan nyo ito. Sige, at maghanda na tayo. Alam nyo ba ang unang? Alright, ayun. So, ang unang gagawin natin is, we will name the different parts of the analog multimeter. Sige. Handa na ba? Let's go to this first part. Ano kaya ang tinuturo ng red na arrow? Sige. So, titingnan natin. Nung last week, kasama natin si Tutor Robbie at even before kasi parati natin kasama si Tutor Robbie, diba, ang pure energy ng EdTech unit. Alright, tinuro namin yan ni Tutor Robbie sa inyo at kailangan masagutan ninyo. Hello sa aking mga grade 9 students from grade 9 Biliran, Banahaw, Cordillera, Halcon at ayun. Okay? At Banahaw, yun. Good afternoon sa inyo. Tingnan natin ang mga sagot. Uy, feeling ko may tumama. Very good naman at tama ang sagot mo. Needle corrector. Ayun. Para saan ba ang needle corrector? Ito yung pag ang needle pointer natin ay hindi nakarest sa tamang scale, doon sa part ng scale na 0, ay kailangan po natin i-adjust siya para po magkaroon tayo ng tamang reading. O, diba? Next one. Saan siya nakaturo? Kukunin ko aking laser pointer ng dito banda. Ayan. So, anong tawag dyan? Hello sa mga estudyante ni Tutor Robbie from SEO Las Piñas. Mga grade 10. Kumusta kayo? Ayun. Sige. Tingnan natin. Habang tayo ay nag-aantay yung mga sagot, gusto kong batiin aking mga co-teacher sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Kumusta po kayo dyan? It's a Friday. At sa ating mga estudyante, tumutok lamang parate sa ating ETUlay session sa TLE. Ayun. Okay, ang sagot natin ay meter scale. O, di ba kasi, ito yun, no? Ito yung tinutok ito ni Tutor Robbie dito buong buo. Ayun. Buong buo kami pagtuturo ni Tutor Robbie. Etong bilog na ito. O, di ba? Ano po ang tawag dyan? Sige. Tingnan natin kung may sumagot ba. Ayun. Titingnan natin kung ano ang inyong mga sagot. Sorry. Ayun. Ayun, sige.
Ang tawag dyan ay zero ohm adjustment knob. Okay. So para ba saan ang zero ohm adjustment knob? Ito ay if we are testing the ohmmeter scale and we are using the test probes, so ang black at red, ang black ayun ay ang negative. Ang red probe naman ayun ay ang positive. Okay? O hindi ko tuturo saan dyan. Ngayon, pag if you put them together, kailangan tutok sa zero. Okay? So, next one. Ay, ito. Ito din ay importante. Lahat naman ng parts ng analog multimeter ay importante. Ito naman, no, ito ang tutulong sa'yo na pumili. Diba? Piliin ang tama. So, ano po siya? Ano po ito? Ayun. Ang tawag dyan ay range selector knob. Para saan ba ang range selector knob? Pag ikay pipili ng range, is it the DCV? Is it the ohmmeter? Ano ba ang gagamitan mo sa analog multimeter? For what? Are you going to measure voltage, current, or resistance? So, gagamitan natin siya ng range selector knob. At ito, I think ang tinuturo nito itong dalawa. Ano po ang tawag sa kanila? Tingnan natin. Keep it coming ang inyong mga sagot. Pasensya na, hindi ko mabasa yan lahat. Sige. Ayun. Tama naman. Sagot ay test probes. Ayun. So, ang test ng ating multimeter, pero hindi po tayo makakuha ng tamang measurement o hindi talaga tayo makakuha ng measurement pag wala ang test probes. Kasi itong test probes na ito, itong ilalagay natin doon, no, sa circuit or sa component na kukuha natin ng measurement. So, pag walang test probe, ayun. Parang wala si Teacher Robbie, parang kulang na kulang ang afternoon natin, di ba? Antayin lang natin. Sige. Alright. O, tapos na tayo. So, read the resistance in the meter scale. And don't forget to include the unit of, anong symbol yan? This is the symbol of the omega sign or the ohmmeter. Okay? Open natin. Ayan, ito binlugan, puro red pa rin. Alright. That is the ohm. We read it as ohm. Okay? So, ngayon, nakatutok po siya sa iyo. Ayun. O, diba? So, dito, if you remember, paano babasahin ang ating meter scale? Nasa ohmmeter scale po tayo, tinuro po natin yan. Kasama po si Tutor Robbie. Tayo po ay nagbilang kasama si Tutor. So, eto yung 5. Ang maliit na guhit ay paano babasahin? Please check. 5 po ito yung 10. At nakadivide po siya ng mga ilang beses sa gitna. Kung babasahin na, ang sagot po natin ay 75. Sige nga. Kukuhan ko I'll get my pen. Sige. Ito ay 5. Ito, 5.5. Ito ay 6. Okay? 6.5 naman itong baba. Ito ay 7. 7.5. So, ito yung 7.5. Tapos, ang 7.5, you multiply it by 10. Diba? Kasi ito yung range natin, times 10. So, 7.5. Then, you multiply it to 10. Okay. I hope you got it correctly. Ayun. Sige. Magpatuloy tayo sa next part. Ito na naman. So, ano ito? Sino siya? So, ito yung tumaliit. Diba? Importante kilalanin natin kung ano yung nakikita natin, sino sila. Importante din yun. Alright, so, nagsimula po tayo sa 200. Meron pong maliit. Kung ano po ang reading natin dyan, babasahin po natin multiplied by times 1. O, times 1. Ayun. Okay. Titingnan ko lang ang aking kabilang ibayo dahil hindi ko po makita ang inyong mga sagot.
Pero okay lang, 'di ba? Sige 'yon. Alright. Ano ba ang sagot nyo? Ayun, correct. It's 250 ohms. Sige, next part. Ito, prepared ito ni Tutor Robbie para sa ating lahat. Okay, so let's read. The resistance in the scale, don't forget to include the unit of symbol. Okay, so from 0 po ito siya dito. Okay? Hindi na lang babasahin ni ma'am, no? Malalaman mo tuloy. Sige. So, 1, 2, 3. Nasa 3 ba siya o dito? Ayun, dyan. Okay? Nasa pangatlong guhit. Ano po ang pangatlong guhit? Burahin lang ni ma'am, ha? Ayun. Tapos mag-laser pointer tayo. Ito, nandito. Yan. Okay, sa pangatlong guhit. Kung ano po ang pagbasa natin dito, yan ay multiplied by times 1. May sagot na si Reyna. Galing naman ni Reyna. Anong sagot ni Reyna ay? Ayun, pareho tayo ng sagot. 60 ohms. Very good. Alright. Now, let's go to the next part. Ano ba ang next? Okay. Okay, tapos na tayo. Congratulations, Reyna, Jovi. Tama ang ating mga sagot. At hello sa aking mga estudyante, ma'am. Pa-shout out daw. Alright. Good afternoon sa inyo, aking mga grade 9 students. Okay, so let's move forward. Ano ba ang next? How to read the meter scale of an analog multimeter. Okay, so let's start with point 2. I'll just get my pen. Dito tayo sa point 2 magsimula. Range 0 to 2. So, ito ang 0 to 2 natin. Ito po ang 0. Tapos, ito yung 2. So, yan sila. Okay? We read the per graduation or per scale is 0.2. So, from 0, dito po tayo. I'll get my laser pointer. So, from 0, yung maliliit is 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, tapos 1. Tapos 1.2, 1.4, 1.6, 1.82. Sa ganun po pagbasa. Alright, that's how we read it. Next part, sige, may mga, ayun. Okay, meron pong lumalabas sa maliliit po na mga arrows. Next one, dito na po tayo sa range from 2 to 5. Per scale, itong maliliit, we read it as 0.5. Okay? So, that is 2.5. Tapos, 3, 3.5, 4, 4.5, tapos 5. Okay? Hanggang 10 po yan siya. Hanggang scale of 10. So, that's 5.5, 6.5, 7.5, 8.5, 9.5, 10, sorry, okay? 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5, 8, 8.5, 9, 9.5, then 10. Ayun. Okay. Ngayon, pagdating naman sa count of 10, I'll just get my pen. Dito tayo from 10 to 20 na tayo. So, from here. Okay? So, nakikita naman dito 10 to 20. Okay. So, per line, babasahin po natin siya. Ito yung 10. So, 11, 12, hanggang aabot po tayo sa 20. Okay? So, 11, 12, 13. The regular counting. Alright, students? Ngayon, punta naman tayo sa range of 20 to 50. So, count tayo ng 2. Yan, tama. Marunong na kayo, di ba? So, range of 2 naman, that is 22, 24, 26, 28, and 30. Ayan, 30. After naman ng 30, same pa rin ang counting natin. 32, 34, 36, 38, and 40. Saan ba ang 40? Ito po. Yan po yung 40 ha. Tapos 42, 44, 46, 48 hanggang aabot po tayo sa 50. Ngayon, I'll just going to erase. Sorry. So, burahin ito ni ma'am. Burahin ang nakaraan. Ayun. Ngayon, punta tayo sa laser pointer natin. Dito naman tayo sa range of 50 to 100. Okay? Paano babasahin? Let's count by 5.
So it's very important mag grade 9 students na kahit papaano marunong tayo magbilang nung sa multiplication table. Okay? But that is basic math at alam ko naman at walang imposible, katulad ng sinasabi ni Tito Robby, na kailangan din tayong mag-aral at magpursige para matuto dahil ang multimeter or analog multimeter ay ito po ang best friend ng mga technicians, electricians. Okay? So let's count 50. That's 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, and 100. Ayun, di ba? Sana pera na lang 'to binibilang natin ano. Okay, now nandito naman tayo sa graduation of 200 to 300. Nandito na tayo ha. Okay. So, ang gagawin natin, paano ba siya bilangin? Okay? So, magbibilang tayo ng by 20. Okay? Tama ba ako? Ayan, 20. So, 120, 140, 160, 180, then 200. Alright. Next is 200 to 300. So this one is 250. Sorry. Ito muna. Hindi ko makita. Ito. Itong maliit, ito yung 250. Okay? Then, 300, 400, 500. Kukunin ko aking laser pointer ng clear po tayo. So, itong maliit, that's 250. Ang next, itong malalaki ay 300, 400, 500. O, di ba? Nakaabot tayo sa 500. Next one, after mo ng 500, diretso na po tayong 1K, 2K, tapos yung infinity. No? Katulad ng pagmamahal namin sa inyo, wala pong katapusan. Ayun, so okay na tayo. Diba? So marunong na tayong magbasa, na practice na. Pag hindi naman, pwede namang balikan ang ating tutorial. Nandito lang po yan sa ating DepEd Educational Unit Facebook page. Now, let's move forward to the next part. Ayun. Dito tayo sa range selector knob. Pag-usapan natin kung paano ba gagamitin ang range selector knob. So ngayon, ang range selector knob natin, so it has ranges of choices. Kailangan naman din na alam natin kung saan natin itututok si range knob o ang range selector knob natin. Dapat alam din natin kung ano ang i-measure natin. So let's start. Ito ang null meter, okay? Ngayon naman, dito tayo sa ACV o yung alternating current voltage. If ang ACV wala pong polarity, ibig sabihin, paakyat baba po ang kuryente natin. Hindi po siya stable. Alright? So, ACV yan. Ngayon, this is the ACV or sa voltmeter. Ngayon, if you want to measure voltage, punta po tayo dito. May kulay pula po siya. So, sa ACV. So, ang range po niya, mamaya, pag-uusapan natin ito. So, 0 to 10, 0 to 50, 0 to 250, 0 to 750, at 0 to 1,000. Mamaya, babasahin din natin, pa-practice tayo paano basahin ang ating scale. Sige. Ngayon naman, dito naman tayo sa ohmmeter. Kanina, yung nagbilang tayo, ohmmeter ang tawag doon. Yun ang ohmmeter scale. Ngayon, dito natin makikita ang ating ohmmeter range. If you are going to use the ohmmeter, that means off testing. Ibig sabihin walang kuryente, hindi po nakakonect ang component sa ating circuit board or nakahang po ang isang leg. Okay? Hindi po siya nakasolder. Pwede naman nakasolder. However, connected kasi ang ating component sa circuit. So, nababasa din natin ang ibang resistance. So, kailangan nakaangat po if ever that your circuit or your circuit has solder. Okay? Ang component po, ang isang leg ng component, iaangat po natin. Yung tinatawag na hang para po mabasa natin ang kanyang resistance. However, in general, ohmmeter is used for off testing. Walang kuryente. Alright, so ito ang range natin. Times 1 hanggang 100K. Kung ano po ang nakikita nating reading doon sa meter scale, for example, katulad kanina, naka-point ang needle pointer sa 5 at ang range mo ay nasa 1K, so you multiply 5 by 1,000.
So, di ba may multiplication din tayo dito. So, meron ang electronics, ang TLE ay may mga across the curriculum din tayo. May English, may math, may science din tayo. Di ba? Alright. Next one, bago natin makalimutan ang DCV, meaning direct current voltage. Okay, so ibig sabihin, pag direct current voltage, may polarity po siya, may positive at may negative side. Ngayon, katulad sa buhay, di ba, may positive, may negative side. Ganun talaga yon. Now, para sa ating range, ito, may 0 to 0.1, 0 to 0.25, 0 to 0.25, hanggang aabot po tayo sa 0 to 1,000 dCV. Very important, my dear grade 9 students, pag tayo po ay nagbabasa gamit ang multimeter o ammeter, kailangan, yung sabi nga ni Tutor Robby, don't forget to put the symbol or the unit measurement. Kasi pag sasabihin po ng ating teacher na kukuhan ka ng measurement o get the measurement of the circuit, so you have to ask, a voltage ba sir? O current ba? 'Di ba? O off testing ba tayo? So kung off testing, lagyan mo ng symbol ng omega sign. Pag voltage naman, lagyan mo ng V. O, di ba? For voltage. Pag kuryente naman, or ammeter ang ginamit natin, lagyan mo ng A for amperage. Alright? So, let's move on. Kaya yun ang pinaka-importante sa ating mga buhay-buhay. Mag-move on tayo. Alright, so let's go to measuring tools and instruments. So, ano ba ito sila? So, measurement is the process or the result of determining the ratio of a physical quantity, such as a length, time, temperature, and so on. Okay, to a unit of measurement such as the meter, second, degree, or Celsius. So, ibig sabihin, si measurement, pwede siyang sa gaano kahaba ang isang bagay, gaano ba kahaba ang pagmamahal mo, ang pasensya mo, pero hindi natin minimeasure no into centimeters. Ang minimeasure po natin ay yung mesa, TV, ang time, ang oras, ang temperature, which is very important now, no? The pandemic, importante yung minimeasure natin. We check our temperature. Ayun. Now, let's go to how to use the analog multimeter. So, let's follow the numbers. So, ang number 1, ito po ay resistance or the ohmmeter scale. Ito po sa pinakataas. Aking pen. Pag may DCV po siya dito, yon, that is the direct current voltage or ammeter scale and the ACV scale. Isa lang po kasi yan sila eh. Alright? Ang ammeter at ang voltmeter scale, isa lang po sila. Dito lang po banda. Bibulugan ko na lang ha. Ayan. Diyan sa banda. Alright? Okay, number 3 is a centrig or sa null. Okay? Saan ba yon? Number 3, dito yon sa baba. Though we don't really use this in measurement. Pero nandyan siya to check the positive negative of the DCV scale. Number 4, sa ACV 2.5 exclusive scale, dito po yan sa baba. Number 4. I will just erase na makita natin. Alright, so that's it. Ngayon, sa number 5, transistor or DC amplification factor. Ito po sa number 5 para naman malaman natin kung ano yan. Pero kung meron po kayong multi-tester, dyan po sa inyong mga bahay-bahay, pwede nyo po tingnan. Ito po ay model ng Sanwa. Alright? Next one, number 6, 1.5 battery test. Nandito po sa baba. Ayan. Number 7, ohms range, terminal to current scale. Number 7, dito po. Ito, basically sa parts, no, nakikita natin sa scale para alam na natin kung ano yung mga numbers, ano yung nasa gilid. Number 8, okay? Ohms range terminal, tapos na po. Number 9, the decibel, di ba? Minsan sa sound, saan na yan? Number 9, dito. Alright, so hindi natin na-clear. Then, continuity indicating LED. So, number 10. This depends, no? Kasi may mga multi-tester na hindi naman umiilaw sa gilid. If there is electricity,
at ilalagay mo yung test probe, so iilaw siya. Ibig sabihin, current is present. Okay? So, mirror to obtain most accurate reading. Hindi siya clear, but kung may mirror, dito yan. Kasi whole part. But let us be careful when we use the multimeter. Kailangan nakaharap, very much important talaga nakaharap po tayo sa ating multitester. Hindi po pwedeng sa gilid magbasa, hindi din pwedeng sa other side or sa in front, no, or sa taas ng multitester kasi magkakaroon po tayo ng wrong reading. Okay? Alright. Now, what is ACV and DCV in an analog multimeter? Now, let's start with ACV. Dito tayo. So, ACV means alternating current voltage. Okay? Or alternate current voltage. So, paakyat baba po ang kuryente, wala po tayong polarity. Right? So, minsan mataas ang kuryente, minsan pababa. So, nandyan po sa ating mga wires sa labas ng bahay natin, yan sa electric poles, we call that the alternating current voltage. Hindi po stable ang kanilang kuryente, which means minsan malakas ang daloy ng kuryente, minsan naman katamtaman lang, kaya nga it's deadly. Pero pagpasok sa mga bahay-bahay natin, pwede na po natin siyang gamitin because of the transformers na nakikita natin sa mga electric poles. Alright? Now, direct current voltage, it is the setting allows the multimeter to be used as a voltmeter to measure direct current voltages. Okay? So, ibig sabihin, itong si multimeter, sorry, si DCV ay may polarity po siya. Okay? So, yung positive at negative na side. Okay. So, clear? Ayun, clear. Now, meron po tayong mga safety precautions in using the analog multitester. So, ang ating number 1 is, do not use the device when your hand or the device itself is in wet condition. Pagbasa po ang mga kamay natin o nalagay po sa wet area ang ating multitester, huwag po natin gamitin. Delikado po. Okay, be sure to carry out a range check for each measurement. Okay? Do not switch to other ranges during measurement. Tama? Pag nag-measure ka ng voltage, ay mali, change na naman, di ba? Pag mali-mali, yun nga sinasabi ni Tutor Robby, di ba? Pag mali, tama mo, pero pag gamit naman natin ng multitester, if mali po ang ating measurement, get the multitester or get the probes. And that's the time you shift to the next range or to the correct range. All right, next one, do not hold the test leads over the brim at the test pin when measuring. Especially pag off-testing naman Ammeter, walang problema yon. However, pag ginagamitan if we are measuring voltage and current, yun ang pinaka-delikado. Okay? Next one, check the device at least once a year. Pero na-remember natin, sabi ni Tutor Robby, the check po siya siguro every week ba yan siya? Every month, di ba? To check lang kung tama ba ang kanyang or nasa good condition pa ang kanyang multitester. Alright. So, clear? Ayun. Clear, di ba? O hindi nag-move ang ating, ayun. Next one, what is a voltmeter? Okay pa ba tayo dyan? Ayun, okay pa tayo. So, walang problema. Oh, sorry, what happened? Ayun. Ayun. Alright, sorry. So, what is a voltmeter? Okay. A voltmeter is an electrical instrument used for measuring potential difference between 2 points in an electric circuit or known as voltage. Alright. So, yan ang voltmeter. Ginagamitan po siya to check the voltage. Right? So, okay, ito po ang voltmeter. Ito po, voltmeter po yan. Okay? So, it's going to measure only voltage. Ito po ang analog multitester. Kaya nga, multi, ibig sabihin, pwedeng a variety of testing ang pwede niyang gawin. Meron tayong ammeter, ohmmeter. So, ito po sa analog. Ito naman yung solong-solo niya, ang voltmeter. Next one.
Now, how do we read the voltmeter scale? Okay, the voltmeter scale can be read according to the following. So, dito tayo magsisimula sa range of 10 volts. Saan po siya? Ito po, 0, 2, 4, 6, 8, 10. Yan pang range 10 natin. Dito po tayo sa taas titingin. Kukunin ko po ang aking laser pointer. From 0 to, dito po tayo, may arrow na pong nilagay si Tutor Robbie. Babasahin po natin siya ng 0.2. Okay, paano ba? Bibilugan ko na lang ha para hindi tayo malito. Ito munang babasahin natin. Ano ba yan? Mali. Binilugan lang, wrong pa. Ayan, sige, hold on muna my dear students. Okay, ayun, di ba? Paggewang-gewang. Alright, so, from 0 to 2, paano ba natin basahin? Dito tayo magsisimula sa 0. Alright, so, 0.2, dito ha, dito sa taas, pati man sa baba, okay? Dito lang sa taas. 0.2, 0.4, 0.6, 0.81. 1.2, 1.4, 1.6, 1.82. Ano bang arrow na lamang? Ayun, may arrow pala. Alright, so yun. Next naman, okay, 0.2 pa rin yan siya hanggang umabot tayo dito. Alright. So, 10. Ayun. Ngayon, dito naman tayo sa ang dami namang arrow. Okay. So, dito tayo ha sa 0.2. So, this is 1, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 2. Okay? Hanggang sa umabot tayo sa 10. Pag 2 naman, 2.4, 2.2, 2.4, 2.6, 2.8, 3. Kasi sa range of 10 pa tayo ha. Hanggang sa 3.2, 3.4, 3.6, 3.8, 10. Sorry, 3.84. Ayun. Okay, hanggang 10. So, 0.2 lang po tayo mga kapatid, mga anak. Okay, mga estudyante. Alright. Let's go to range of 50. Buburahin lang ni ma'am ito ng hindi tayo malito sa ating nakaraan. Okay. Next one, dito na tayo sa range of 50. Saan ba yan? Ito, 50. Okay ha? So, 0, 10, 20, 30, 40, and 50. Paano ba bilangin? By count of 1 lang po tayo hanggang umabot sa 50 si sample si ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 yan na 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ayun. Tapos, 11, 12, 13, 14, 15. Kasi gitna nga siya, no? 16, 17, 18, 19, 20. O, yung galing. Galing yung magbilang. Okay, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. O, di ba? So, 31, 32, 30, 34, 35, ito hanggang 40. Kasi nga, 36, 37, 38, 39, 40. Sabi nga nila, pag takot ka, magbilang ka. O, di ba? So, bilang tayo kung takot ka ngayong araw. If you're tired, sabi nga nila, maganda magbilang. Okay, 41, 42, 43, 44. Ito yung 45, 46, 47, 48, 49, 50. O, di ba? Ayun. Ngayon, tapos na tayo dito sa range of 50. Dito naman tayo sa range of 250. Okay. Pagbilang natin is 5 per division. Okay? Alright. Ang gagawin ko ay buburahin ko ang ating mga nakaraan. Ayun, di ba? Bura na. Huwag mag-alala, my dear students. Okay, so 250 na po tayo. Alright, so dito, mga kapatid, anak. Ayun. So 250 dito tayo magsisimula. Alright, so paano ba bilangin? By 5. Okay? 5, 10, 15. Sorry. O, by 5. O, tama nga. Okay? Hanggang 50 tayo ha. Ayun. So, this should be 25. Diba? 5, 10, 15, 20, 25. 30, 35, 40, 45, 50. 55, 60,
Tama ba? 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, hanggang umabot tayo sa 250. Okay. O sige, bilangin ulit ni ma'am. Alright. So, hanggang umabot sa 250. Ngayon, sa range of 750, hindi naman nakikita dito, di ba? Pero dito tayo magbibilang pa rin sa taas. Ito na scale. Ayun. Alright? So, dyan tayo magbibilang. Ang gagawin ko ay buburahin ko naman din ito ng hindi tayo maano. Ayun. Kasi madami, no? Ang dami namang ano. Ano ang next? Ayun. Wrong. Sige, bilangin na lang ni ma'am. Okay. So, sa range of 750, pwede naman ditong sa taas, pwede naman din dito sa baba. Okay? So, let's see. Ayun. May mga, nakikita ba yung mga yellow lines? Sige, sa range of 750 tayo, pagbibilangin natin yan, that is, per division is 15. So, 15, 30, sige, 15, 30, 45, after sa 45, tama ba? 50, 10, o 60, then 75, hanggang umabot tayo sa 750. Alright? By 15. Oh, just correct me, baka mali ang pagbilang ni ma'am. Yun na, 15, 30, 45, 45 plus 15, 10, 60. O yan, 75, hanggang umabot sa range of 750 dito po sa baba. Okay, nakikita nyo naman, di ba? Next one is range sa 1,000. Andito po, okay, bibilang po tayo ng by 20. Hanggang aabot po tayo sa 1,000. Alright. Meron bang arrow? Ayun. Tingnan natin. Sumobrang arrow. Alright, so 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, hanggang aabot po tayo sa 1,000. Okay. I hope that's clear. Medyo mahaba pa ang ating mga next slide. So, let's practice. Ano ba? So, how to read the voltmeter scale if your range is 10 volts. Okay. If our range is 10 volts by 0.2, katulad binilang natin kanina, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, then 1. 1.2, sorry, 1.2, 1.4, hanggang umabot tayo sa range of 10. So, sagutan natin ito. So, what is the value of voltage if your range is 10 volts? Okay. Tingnan natin sa ba nakatutok dyan, no? Same pa rin ang pagbilang natin sa taas at sa baba. Alright? However, please look at the range kasi dito po tayo sa 0, 2, 4, 6, 8, 10. Okay? So, ang pagbilang natin same lang din kanina, 0.2. Ngayon, dito tayo titingin, kung 0.2 yan, nagsimula po tayo sa 4, ano po ang reading niya? It's 4.4 volts. Correct. Okay, very good. At nakikinig din pala. Alright. So, next one. So, voltmeter scale. Ano lang yan? Ayun. Pag ang range naman natin ay nasa 50 volts po tayo, pagbibilang po tayo ng by count of 1. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang 10. Okay? Okay. Sige. Ayun. Habang nagsasalita ako, inisip ko, kumusta kayong partner ko doon? Kumusta ka na, partner? I miss you. Alright. So, what is the value of voltage if your range is 50 volts? Balikan natin. Pag nasa scale of 50 tayo, ito po pagbilang. Ngayon, dyan po tayo. Okay. Saan ba nakatutok? Sa akin ba o sa kanya? Sa dito. Alright. So, ang range po natin is 50. Ito po yung 50 ha. Pero dito po tayo magbibilang sa taas. Ito po ang nakatutok. So, ano po ang sagot ninyo? Tingnan natin. Correct. It's 33 volts. Diba nga, by 1 ang counting natin. Okay. Okay, voltmeter scale. Tama nga naman si Andrea. Medyo ganun talaga yan siya, anak. Pero ganun talaga pag magiging electrician, technician, kailangan marunong tayo magbilang. So,
let's enjoy the afternoon. Magbilang kayo kasama ko para hindi natin masyadong ma-miss si Tutor Robbie. Okay, so magbilang ulit tayo. Ngayon, pag nasa scale naman tayo ng 250, okay, ano ba ang ating pag-counting? That's by 5. 5, 10, 15, 20, katulad ng ating multiplication table. So, ganun din. Ngayon, next question. What is the value of voltage if your range is 250? So, balikan natin yung previous. Count ka by 5. Natitingnan naman natin saan ba siya nakatutok. Alright, akala ko sa ammeter. O dito banda. So, 250 nandito po tayo sa taas. So, 0 paakyat. So, ano po? By 5 don't forget. Correct, si Martin. 15 volts. So, di ba? Ang galing. Next slide. Ngayon, if sa range naman tayo ng 750, paano ba bilangin? So, kanina nagbilang tayo. Medyo nalito pa si ma'am. Alright, so 15, 30, 45, 60, 75. Pagkatapos 90, 105, 120, 135, 150. So, don't forget screenshot mo nang hindi mo makalimutan. Next part. What is the range or what is the value of voltage if your range is 750 volts? So, dito, ito yung nakabilog. Bibilugan ni ma'am para sa'yo. Ayun. Oops, sorry, hindi po kasama yung isa. Hindi pwedeng dalawa. Dapat isa lang. Ayun. Ayun, di ba? Remember, by 15 po ang counting natin. Okay? Kasi nasa range na po tayo ng 750. Okay? Ang range ng 750, pwedeng dito ka rin tumingin sa dito banda. Alright? Kasi same pa rin ang scale na binabasa natin. Hanggang 250 nga lang yan siya. Pero pwede nating i-change to 750. Basta tama lang po yung scaling. At ano na ba mga sagot natin? Okay, ang sagot ni Martin ay, remember, by count tayo ng 15, baka na-short tayo ng bilang. Pa-shout out, ma'am. Hello, good afternoon sa aking mag-grade 9 Banahaw students sa Biliran. Cordillera Halcon, and hello to Andrea. Hello to Martin Pardillo. Hi. Alright. Sige, go. Ang sagot ay 375 volts. O, di ba? Tama ba? Nako, parang sumabray. 15 po ang counting natin. Balik. Ayun, no, by 15. O, di ba? Na-prepared na yan ni Tutor Robbie. Alright. Sige. Moving forward, ngayon dito naman the scale of 1,000. Tingnan natin. So, by count of 100, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. Okay, by 20 po yan, ha? Sige. Ayan. Dito siya nakatutok. Diyan banda. Ano ang sagot? What is the value of voltage if your range is 1,000 volts? Habang kayo ay sumasagot, tingnan ko lang yung ating time. Right? Okay, malapit na po ang time. Time na nga pala. So, hold on. Ang sagot natin ay hindi ko ma-move. It's 880 volts. Ayun. Next, what is ammeter? Ammeter, it's a measuring device that measures electric current in amperes. Diyan po ang ammeter natin. Okay? Ito po ang range ng ammeter natin. So, we read it by this scale. Okay, ang multiplier natin, mayan ay multiplier is 1 or 0.01. Alright, so dito tayo sa range, 0 to 50. Ito, 0 to 50. Dito po, 0, 10, 20, 30, 40, 50. Dito po, same na po pagbilang natin. Okay? Katulad din po sa voltmeter. Alright? Dito tayo. 0, where's my pointer? 0 to 50. Okay? Sana yon. O 50, 10. So, same pa rin. Alright? This is 5. So, ayun, correct. So, 2, 4, 6, 8. Sorry, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun. Okay, so these are our measurements. Ang gagawin natin ay pa-practice po natin ito
para po ay marunong po tayo magbasa ng ating multimeter. But it's time, let's move forward. Okay? Ayun, yan. So, same po ang counting natin hanggang umabot po tayo sa 10. That's 10. Then, oops, ang dami naman. Alright. Hanggang umabot po tayo sa ating range. Alright? So, same lang po ang pagbilang. Okay. Ayun. Ano ba ang next? Ayun. So, ito ay 26 milli. Pag milli ay maliit. So, that is 26 milliampere. Alright? Bakit ba? Kasi ang multiplier natin ay 1. So, ang reading po natin dito ay 26. Kasi nga, di ba, by counting of 1 tayo dito. Katulad din sa voltmeter, this 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Times 1, that is 26 microamperes. Yan po ang symbol ng micro. Alright? Next one, if our multiplier is 0.01, okay? So we will multiply 26 by 0.01, so 26 milliamperes. Ang, ulitin ko, ang pagbibilang po natin ay same lang sa voltmeter. This is 25, so 5, 10, 15, 20, 25 hanggang umabot sa 250. Kaya nga lang, meron tayong tinitingnan na multiplier. Okay? Ayun, that's 0.26 milliampere. Next one. So, nakatutok po tayo sa 25. Ang gagawin po, 25 mA po ang range. 25 milliampere po ang range. Same po tayo sa 26. Pero ang multiplier po natin ay 0.1. So, ang gagawin natin is yung 26, you multiply it by 0.1. Ang sagot po natin ay 2.6 milliamperes. Okay. As I said, same lang counting natin katulad din sa voltmeter. Kaya lang meron tayong multiplier. That is 26 milliampere. Next one, ang range natin ay nasa 0.25 amperes. If we multiply it to 0.001, so ang sagot po natin ay 26 amperes. So 0.001, ang sagot po natin ay 0.026 ampere. Alright? Kasi whole number na yan siya eh. Alright? Hindi na siya micro. Kasi pag wala yung 0, 26 pa rin. Okay, so may activity time tayo. So let's read the meter scale. So bilisan natin. It's 50 milliampere. Hold on. Okay, read the meter scale below and type your actual reading. Ang range po natin siguro ay nasa 50 milliampere. So ang sagot ay, wait lang. Bakit na 50? Alright, sige, 15. Ayun, so dito. Ang range natin ay sa 10 volts. Tama. Ang range natin ay sa 50 microampere. So ang sagot is 15. Okay. Ang range natin ay sa 10 volts. Paano natin basahin ito? That is 6.5 volts. Okay? Alright. Bakit nasa... Ayun, correct. Next one, ang range natin ay 750 volts. Tingnan natin kung saan nakatutok. Bilisan po natin si time na. Pasensya na po. That's 45 volts. If our range is 750, dito po tayo nakatutok. So, it is 45 volts. Ngayon, ang range natin ay 0.25 ampere. Ang reading po natin ay 3 ampere. Ayun. Ngayon, in the ohmmeter scale, times 10 ohms, ang range po natin ay nasa 10 times ohms o times 10 ohms. At nakatutok po siya dito. Ano po ang reading natin? That's 800 ohms. Alright. Ayun. Namiss ko tuloy si Tutor Robby. Saan ka na, Tutor? Alright. Alam namin, Tutor Robby, na ikaw ay busy. Namiss ka namin this afternoon. Namiss na rin kita. Mwah! Pa-heart naman dyan. At sa ating mga TLE 9 students, pasensya na parang na ano tayo ng oras. However, kung gusto nyong balikan ng ating multimeter reading ngayon sa ammeter at voltmeter, pwede pong balikan ang ating
recording for this afternoon. Magkita-kita ulit po tayo every Friday, 3 p.m. to 3:40 p.m. Kasama ko po si Chito Robby na nagtitaping po para sa robotics. Kasama din natin ang ating mga kaguro na nanonood sa ating TLE9 Extended. Alright. Gusto po namin marinig at makuha ang inyong mga puso, pa-feedback naman po para ma-improve po namin ang pagserbisyo sa inyo. Alright. Maraming salamat po sa aking director na si Director Ken. At pag may comments and suggestions po kayo, mag-email lang po tayo sa edtech@deped.gov.ph. Balikan po ulit ang recording dito po sa EdTech Unit Facebook page at makikita na rin po tayo sa YouTube channel ng DepEd EdTech Unit. Maraming salamat sa aking grade 9 students at mga grade 10 students din na nakatutok sa atin every Friday sa TLE9 Extended. Magkita-kita po tayo ulit Friday po, 3 o'clock to 3:40 p.m. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang husay man! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!